Hi everyone, this is Joyce. Welcome to Joyce Variety Vlog. So for today's video guys ay magluluto tayo ng lunch. Maghahanap tayo kung anong pwede lutuin doon. Pero I think kasi nag-craving ako ng pansit canton nilang days na. So meron akong Endomie doon na binili nung nakaraang linggo. Sunday nung nag-off ako. So siguro you guys yan ang lulutuin ko. Tara samahan niyo ako. So ito guys, meron akong Endomie Mi Goreng noodles at saka cabbage. So pakukulan natin ito ng 3 minutes at saka i-drain natin guys. So ayan guys, lulutuin ko muna saglit. Just after 5 minutes, i-drain ko na siya. 3 minutes plus 2 minutes. So ngayon guys, meron akong seasoning. Noodles is live here. Mag-close tayo ng door. Pakalala ng ko. Kapon guys, ang dinner ko is ito, Maggi, yung cup, within cup, soup ayam. Hindi ko siya naubos. Alis na. Tapon ko na to. Kasi kapon pa yan eh. Tapos today naman, ay yung Endomie. Nakita ko na kanina, yung Endomie. Dry. Yan. Hanghang to. Dati kasi guys, hindi ko maubos yung isang noodles. Ngayon, ewan ko. After ng vaccine ko, malakas ko nang kumain. Isang noodles, naubos ko na. Dati half lang. Meron akong chili sauce dito. Lagan ko pa yung anghang niya para hindi masyadong masyadong lilood. Na. Wala akong water. Hi everyone! Welcome back to my channel. Hi everyone, this is Joyce. Welcome to craving kasi ako ng pansit canton, yung Lucky Me na green. Kaso lang, di naman ako nakapunta doon sa Filipino store. Kaya doon sa shop, 7-Eleven, bumili ako ng, ay hindi pala, sa Chinese shop, bumili ako ng Endomie, yung yung Indonesia ata. Ngayon, marunong na ako gumamit ng chopsticks dati, hindi pala. Hindi pa rin, practice. Anghang.
Ang Anghang. Ay. May kape pa ako. Anghang. Maubos mo kaya ito? Check it out. And your promise. Alam ko ng sekreto nito. Lunok. Diretsuhin na sa paglunok. Direct. Para hindi kuan. Para dili luod. Anghang. Hindi na lang. Hindi na lang talaga. Ay. Wait. Napahirapan pa ako sa chopsticks. Ubos. Ayan. Kailangan ng matamis. Lexus.
Lexus. Kailangan ko ng matamis. Hindi kaya. Ispot ko. Tulo. Ang hangyod. So guys, good news. Kasi naubos ko yung ilang Endomie. Just first time. Gusto lang, hindi ko talaga yan maubos. Iluod ka ay siya kaunom sa basta noodles. Kaunom ko mga half or 1/4 pa sa isa ka. Sabi daw ka square. Yung isa ka pack, 1/4 na anak. So hindi pala ako mahurot kay uran ko. Pero after itong nag-vaccine ko, pila ka days, tingala na lang ko nga. Lamit na tayo siya ikaon. Siguro mo ng effect sa vaccine. Ako alam. Thank you guys. Sa panonood, sana na-enjoy kayo. Ano-ano na lang. May isipan para may content. Before I end this video guys, you can see guys, dito ako kumain sa aking kwarto. Totoo lang guys, 3 years na ako dito sa Malaysia. Dito yung dining area ko, dining table ko sa bed ko, or dito sa maliit na table na ito. Diyan lang ako pala kumakain. Dito lahat. Ang hirap. Ganyan dito, akala nyo ganda buhay namin. Pera na lang sa pera na lang talaga yung sa iba. Sa akin, okay naman yung amo ko. Kaso, meron namang space doon. Pero yung pag kumakain ka, habang kumakain ka, inutusan ka, ang hirap. Kaya ako kumakain ako dito sa kwarto, nagtatago ako. Ayan lang guys, sana na-enjoy kayo sa vlog ko. Kala ko ng Endomie, noodles, dry, replacement sa pancit canton, Lucky Me. Nag-craving talaga ako ilang days na. So, sana na-enjoy kayo. Sana na-enjoy kayo guys. Don't forget to like and subscribe my channel para update kayo sa next ko mga video. Bye bye. God bless. Adios.